wanna hear. Galing sa city. Hagard-hagard na. Yun si Francine namin. Oh, pauwi na kami po. Kuha na lang kami ng ticket para pauwi. Pauwi na kami. Papuntang Dusseldorf. Yun na yun si Francine. Yun. Very useful itong ano guys. Itong, how do you call this? Itong ganito. Lalagay mo lang yung baby.